mag-i-start na tayo. First thing first, I already cleaned my face. Ayan, ako ay nagdamos na. Medyo nagkonting, ang tawag dito, exfoliate. So, naghilamos na ako. So, napupunta naman tayo sa ating primer. Ito yung gagamitin ko, yung aking paboritong primer. As of the moment, this is from Detail Makeover, Illuminating Primer Oil. Again, guys, ang Detail Makeover is now available na sa Shopee, yung kanilang mga bagong bundle, yung kanilang anniversary bundle. And I think buy one, take one sila ngayon. So, you need to get na. So, medyo runny siya. Spread na natin siya sa face. So, syempre, after natin maglagay ng primer, antayin lang natin na mag-absorb. Antayin lang natin na ma-absorb ng ating face yung primer. So, medyo kani-kani na lang ako naglagay, no? So, antayin lang ako ng mga 5 minutes siguro or mga 6 minutes bago ma-absorb ng aking face yung primer oil na nilagay ko. And as you guys can see, super dewy niya at parang nag-brighten up niya yung skin ko. And I really love this primer. So, napupunta na tayo sa foundation. Ano naman ako kunin ko, I'm going to use this NYX HD Photogenic Liquid Foundation. At ang gamit kong pang-blend nitong foundation is yung aking bagong Miss Belle.ph Teardrop na beauty blender in the shade Neon Pink, I think, or Fuchsia Pink. I don't know, but this is my all-time favorite. If you want to avail this beauty blender, ilalagay ko na lang yung link na nasa description box down below. Ang dami nyo guys pagpipilian ng mga beauty blender kasi dito sa Pilipinas, Miss Belle.ph is the #1 best beauty blender in the Philippines or siguro sa kabila na rin mundo. I don't know. Since we need to achieve a flawless canvas, so kailangan natin maglagay ng medyo full coverage na foundation. So, kaya ang ginamit ko is yung NYX. Next, I'm going to blend it out using my Miss Belle Beauty Blender. Like so. Naman tayo sa pag-cover na ating mga dark areas at yung ating mga redness kasi medyo hindi, kasi meron pa ako nakikita katulad niyan, may marka pa ako. So I'm going to use my full coverage concealer. This is from Snoe Cosmetics, yung kanilang Concealing Me Softly in the shade Warm Honey or Deep. Tapos kukunin ko yung pointed ng aking beauty blender. Tapos ilalagay natin siya sa under eye area at sa mga spot na hindi natin nalagyan or hindi na-cover ng foundation. To set our face using this Snoe Cosmetics Poudre Extraordinaire Loose Powder in the shade Vanilla Cream or Light. Tapos ilalagay lang natin siya sa ating underneath ng eyes. Tapos ko na yung aking buong face. Face natin ngayon. Super flawless. Parang walang pores. Love it! Magbabake ako underneath ng eyes dito sa ating bridge ng nose para medyo tayo ay kasi gagamit ako ng mga makukulay na eyeshadow today para yung mga ma-fall out sa powder babagsak. So since si Ariel is red hair, so maglalagay din tayo ng red hair na brows. So I'm going to use this Vice Cosmetics Phenomenal Matte Liquid Lipstick in the shade Blockbuster. So for our brush na gagamitin natin sa ating kilay is itong Klutz na eyeliner slash brow duo. So ito, lagyan na natin siya sa ating kilay. Pinindisa tayo na ating kilay. Siyempre, kukunin ko ulit yung aking concealer. And, i-define lang natin ng very, very light yung ating kilay para talagang malinis at walang chismis. Mag-i-start na tayo sa ating mata. Maglalagay muna ako ng eye primer, pero concealer lang yung gagamitin ko. Yung ginamit ko is yung sa Detail na
intense. Ang ating bidang eye palette today is yung from Morphe palette. This is my 35B eyeshadow palette. Medyo nag-phase out na siya ngayon sa Morphe dahil I think papalitan siya ng bagong colorful na eyeshadow in collaboration with James Charles. I'm not really sure pero yun ang chismis. So, ito yung Morphe palette. Ang kukunin kong shade is yung shade na yellow. Dab nyo lang, tapos ilalagay lang natin siya sa ating crease area. Color naman natin kukunin from the 35B palette is this color. Medyo may pagka yellow-green. Then ipapatong ko lang siya dito sa ating yellow. Tapos i-blend lang natin para mag-smoke yung kulay. Wala kayo na malinis na brush, i-blend nyo lang yung kulay green dun sa yellow para walang hard lines. Next color dito sa ating palette is this bright purple. Tapos ilalagay lang natin siya again dun sa ating green area. Then i-blend natin ulit para wala tayong chismis. So, i-darken lang natin yung crease natin ng very, very light. Natin yung medyo deep na green. So, itong kulay na ito. Tapos, ipapatong natin siya din sa purple na kulay para medyo mag-blend sila together. For our center of our eyelids, kasi syempre wala siyang laman or wala siyang kulay, gagamit tayo ng glitters. So, ang gagamitin kong glitter palette today is from Miss Belle.ph. So, this is going to be a more fun kasi hindi mawawala ang glitters sa mga sirena. Kaya maglalagay tayo, no? Ang ating BYS. So, ngayon naman ang ating glitter primer is from BYS Cosmetics. This is the Glitter Fix Primer. And maglalagay lang ako sa aking center ng eyes. Ilagay natin dito sa ating eyeshadow, dito sa ating ibabaw ng mata, or yung main lids. Hindi yung kukunin ko mga shades para dito sa ating lower lids. So, para hindi naman siya plain sa ilalim, diba? So, yeah. Ngayon naman maglalagay tayo ng white eyeliner sa ating waterline para medyo lumaki yung ating eyes. Gagamitin ko is yung NYX Jumbo Pencil in the shade Milk. So, lalagay lang tayo ng white eyeliner para naman medyo maging cartoonize yung eyes natin ng very, very light. Lalagay na ako ng black eyeliner. I'm going to use my Colourette Cosmetics Intensifeye liner in the shade Clio. Tapos mag-wing lang tayo. Para naman sa ating inner corner ng eyes, ating kukunin kong glitter. Yung medyo lime green na kulay.
Wala ako ng lashes and maglalagay ako ng mascara off camera. Then I will be right back to you guys para sa ating false lash. Gamit ko nga palang lashes today is from Belle.ph. Yung kanilang Vegas. Ito kasi medyo vavavoom yung lashes. And I think this one is perfect for Ariel. So, lalagyan na natin. And I'm going to use this NYX Flame Insta. So, I'm going to use this NYX Ombre Blush in Insta Flame. So, ganito yung kanya itsura. Then, maglalagay lang ako ng blush sa ating highest point ng cheeks. Naman sa ating highlighting palette, I'm going to use this Delanci Let It Glow highlight palette. So, ito yung kukunin kong shade. I-mix ko sila together. Kasi medyo magical yung kulay nitong highlighter na to. So, baba ko lang yung damit ko. Then, mag-i-start na tayo mag-highlight. See that? So magical. Time for our lipstick. Kung anong ginamit natin kanina sa ating kilay, yung phenomenal matte liquid lipstick ng Vice Cosmetics is yung Blockbuster. Yun yung ilalagay natin sa ating lips. So, nakakita na ako ng aking red wig. So, this one is from Wig Philippines. And, ilalagay ko lang siya sa aking head para matapos na tayo. Exciting! Final aura!